makikita natin mga kabayan, no, ang kanilang sipag po, no, sa bahaging ito, lalong-lalo na sa speaking of paglilinis mga kabayan. So welcome. Ayan, nakikita natin, no, ating po nasaksihan, itututok po natin sa ating video mga kabayan, no, na nasa tubig na po sila. So makikita natin mga kabayan ay marami pong basura ang nasa tubig. So isipin mo kabayan, kung walang liderato, kung walang pangulo na nagbigay ng pansin dito sa Manila Bay, ano kaya ang naging resulta nito mga kabayan? Noong nakaraang mga taon, no, ilang taon po ang nakalipas mga kabayan, napapansin po natin ang Manila Bay ay naku po, maraming basura at ang baho pa ng tubig. Ngayon mga kabayan, masabi natin hindi pa man 100% na wala ng basura ang Manila Bay kasi araw-araw talaga meron talagang basura. Ngunit mabango na po ang tubig. Hindi pa natin sabihin na mabango, ay hindi na po siya mabaho mga kabayan kumpara nung nakaraang mga taon. So makikita natin ang improvement kasi nga po meron tayong presidente na malaki ang puso. Good morning sa inyong lahat mga kabayan. Welcome po sa ating panibagong video sa umagang ito. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Manila Bay upang magbibigay na naman po sa inyo ng panibagong update patungkol dito ngayon sa unti-unti ng mga pagbabago na naganap dito ngayon sa Manila Bay. Welcome po kayong lahat dyan, lalo na sa ating mga viewers sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Mega love shout out sa inyo ng bonggang-bongga at welcome po kayo sa ating mga kababayan dyan sa Thailand, sa Micronesia, sa Germany, sa Thailand. Mega love shout out ng bongga. So ngayong umaga po mga kabayan ay nandito na po tayo ngayon sa Manila Bay para saksihan natin mga kabayan kung paano pinanatili ang kalinisan dito ngayon sa Manila Bay. So ayan po mga kabayan ang inyong makikita sa umagang ito, na ang bahaging ito mga kabayan ay itatapos na po mga kabayan na nalinis po ng ating mga linis. Siya po maaga dito para sa paglilinis sa bahaging ito mga kabayan. So mga 6 o'clock, no, sila po ay nag-umpisa mga kabayan. Tayo po nakarating dito ay
ay mga 6:25 ngayong umaga, ay hindi na po natin nasaksihan ang kanilang pag-umpisa mga kabayan. Subalit, ayan pa rin ang ating makikita mga kabayan sa oras na ito, ang kanilang patuloy na paglilinis pa rin sa mga bahagi nito. Ayan, makikita naman natin sa ating video mga kabayan na tilang maganda talaga ang bahaging ito kasi nga po ay malinis na. So ibig sabihin mga kabayan, kapag ang Manila Bay ay malinis lang sana ito talaga ay nagbibigay ng magandang reputasyon dito sa ating bansa mga kabayan, hindi lamang dito sa Maynila, pati na rin sa buong bansa. Kasi po mga kabayan, tulad ng sinasabi ko sa ating ibang video, na marami pong mga turista na maakit po na pumupunta dito sa atin at lalo pong palakasin po ang ating tourism. So ayan mga kabayan, ang ating makikita po sa mga oras na ito, kahit po ay malinis na po mga kabayan, pero ayan nakikita at mapapansin pa rin natin ang tuloy-tuloy na pag-aayos at paglilinis po ng ating mga taga-DPS dito ngayon sa bahaging ito. So ayan po mga kabayan, ang ating makikita at ating matutunghayan sa oras na ito. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating ginagawa, araw-araw po ito mga kabayan. So sa mga bagong nakapanood pa po sa ating video sa umagang ito, paki-like na rin, paki-subscribe at paki-comment po mga kabayan si Buzzbox TV. So sa umagang ito, ating pong pag-usapan mga kabayan ang patungkol dito sa project sa Manila Bay. So ano kaya sa tingin nyo mga kabayan? So kung ang sabi nga nila mga kabayan, sa ating mga kababayan, may ibang mga kababayan natin na nangamba sila. Ang sabi nga nila na sana nga ang project na ito ay kahit kung sino ang presidente ay may patuloy pa rin ang project na ito mga kabayan. So ayan po ang mga iba't ibang mga pangamba ng ating mga kabayan. At sabi din po ng iba mga kabayan ay naku po, pag iba na po ang presiding o po ay hindi na po mapatuloy ang proyekto dito sa Manila Bay. So ano sa tingin nyo mga kabayan sa umagang ito? Ito ba'y nagbibigay ng kagandahan mga kabayan? Ano sa tingin nyo? Ang ating usapin sa umagang ito ba'y mga kabayan, maipapatuloy pa kaya ng ating mga susunod na maging presidente sa after 2022 election ang project na ito dito sa Manila Bay mga kabayan? So tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan sa oras na ito. Ating pong sisilipin mga kabayan ang ating patuloy na pagbibigay sa inyo ng update mga kabayan. So tuloy-tuloy po tayo mga kabayan, Yun po ang ating pag-uusapan sa umagang ito, tuloy-tuloy po mga kabayan, Ano kaya sa tingin niyo ang project na ito, kung sino po ang maupo mga kabayan sa pagiging presidente sa after 2022 election? May patuloy pa ba kaya ito mga kabayan? So comment na po kayo mga kabayan sa ating comment section. Atin po yang babasahin, atin po yang isa sa ating pag-uusapan po mga kabayan sa oras na ito. So ayan, so makikita po natin mga kabayan nga pahirapan po ang pagkuha ng basura po sa bahaging ito mga kabayan. Yan po ang ating makikita mga kabayan, dahil nga po ginagamitan na po nila ng force sa pamagitan ng paggamit ng bangka mga kabayan. Kasi nga po, doon po sa mga bahaging iyon mga kabayan ay marami pa pong mga basura na palutang-lutang po dyan sa may bahaging tubig kabayan. So ayan po kabayan, makikita natin kung paano nila pinanitili ang kalinisan po dito sa Manila Bay sa mga oras na ito. Ayan po si ma'am, ang kanilang team leader or supervisor, yung babae yan nakatayo na naka-color white. Siya po mga kabayan, ang kanilang team leader mga kabayan. So ito po ang ating pag-uusapan sa umagang ito, na ano kaya sa tingin nyo, mapatuloy pa kaya ang project na ito sa ating gobyerno mga kabayan kahit sino po ang makaupo na presidente? So mag-comment na po kayo mga kabayan sa ating video, atin po yung babasahin mga kabayan. So tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan sa pagbibigay sa inyo ng update. So maganda mga kabayan kapag ito'y matuloy, kahit sino ang presidente makaupo. Kasi nga po ngayon mga kabayan ay marami pong mga kabayan na matunog po ang mga pangalan sa pagtakbo sa pagka-presidente sa 2022 presidential election, Marami po mga kabayan, mga sisikat na mga tauhin, yung mga sikat at may credible po mga kabayan na tumatakbo. So sana nga po mga kabayan, kasi nga po ngayon sa kasalukuyan ay si President Duterte po ang ating president.
no? So nakita naman natin mga kabayan ang kanyang ginawa po, no, patungkol dito sa Manila Bay mga kabayan. Nakita-kita natin kung paano niya pinahalagahan, pinaayos ang Manila Bay sa tulong na rin ng kanyang sekretary si General Roy Simato sa DENR at sa tulong na rin ng lokal ng government ng Maynila ni Mayor Isko Moreno. Kaya po ay naging ganito po mga kabayan ang sitwasyon dito sa Manila Bay sa mga oras na ito, sa mga panahong ito. Kasi nga po mga kabayan ay may suporta din po si Mayor Isko Moreno, no, sa pamamagitan ng yung mga tao dyan na naglilinis ay galing po yan sa City Hall, no, yung taga DPS, MMDA at lahat-lahat po mga kabayan na naglilinis dito, no, nakaraang pong mga araw kahapon at nung linggo. At din po nasaksihan mga kabayan ang mga barangay officials dito sa Maynila ay naakit na rin tumulong dito sa paglilinis sa Maynila, sa Manila Bay mga kabayan. So ating nakikita mga kababayan na kahit magkaiba po ang partido ni President Duterte at ni Mayor Isko Moreno, pero nagkaisa po sila mga kabayan, no, sa usapin sa pag-rehab po sa Manila Bay. Yun po mga kabayan, no, sana nga po, no, kung sino ang makaupo sa after 2022 presidential election, kung sino ang manalo sa pagka-presidente, sana po ay may patuloy po ang project na ito. Yun lang po ang ating hiling mga kabayan, no, sa ating mga kababayan na todo nangamba pa rin. Kasi nga po nagasayangan po sila mga kabayan kasi ito po project na ito, no, ay naumpisahan na po. So hindi pa po natin masabi mga kabayan na bago po matapos ang termino ni President Rodrigo Roa Duterte ay ito po ay matapos o hindi, no, kasi nga po ay marami pa pong inaharap ang ating bansa mga kababayan. Ngunit pasalamat pa rin tayo sa ating mahal na Pangulo sapagkat siya ay nagbibigay pa rin ng prioritize sa Manila Bay, no, lalong-lalo na dito sa pagpaparehab mga kabayan. So ayan, no, at ako po ay nagpapasalamat, no, sa lahat nating sumusuporta sa ating YouTube channel Basbox TV. Ayan, so ito po mga kabayan, no, tuloy-tuloy lang po sila ngayon dito sa paglilinis mga kabayan. Nakatandaan po mga kabayan ang Manila Bay po, no, ilang mga dekada, ilang pong presidente ang nakalipas ay hindi po ito pinahalagahan. So mabuti na lang nung naupo si President Rodrigo Roa Duterte bago po matapos ang kanyang taon ay ito po ngayon mga kabayan ang naging sitwasyon. So laking pasalamat din natin mga kabayan, no, sa ating mga kababayan, no. So ito po mga kabayan, no, ang tuloy-tuloy na pag-aayos po at paglilinis po mga kabayan sa bahaging ito. So tuloy-tuloy lang tayo mga kabayan, no, sa oras na ito. Welcome po kayong lahat dyan sa ating YouTube channel Basbox TV. Uulitin ko po, kung ikaw ay bago pa po, paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel kung okay lang po mga kabayan, at paki-like na rin din po sa ating video, paki-comment na rin po sa ating usapin kung sino ang maupo sa pagka-presidente. Ano sa tingin nyo, matuloy pa ba kaya ang project na ito mga kabayan? So mag-comment na mga kabayan, no, sa umagang ito, no. Ayan, so ito po ngayon mga kabayan, no, ang ating focus, no, sa umagang ito. Ayan, nakikita po natin mga kabayan, no, may mga bangka pa pong nakatampay po dito sa bahaging ito mga kabayan. So tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan, no. Dito po talaga mga kabayan ang ano po, ang una ang mapapansin natin kasi noong nakaraang taon po mga kabayan ay ito po ang pinakauna, no, bukod doon sa Dolomite Sand Beach ay ito po, no, open po ito mga kabayan at malawak din po ito. Kahit umaga po mga kabayan noong nakaraang mga taon bago pa po ito pinahigpitan mga kabayan na pinagbawalan po mga kabayan, ay ano po mga kabayan, ay open po ito at welcome po ang mga mamamayang Pilipino natin. So ngayon lang po mga kabayan na may hinagpitan kasi under of construction at nakikita po ng ating tagapamahala dito na marami pong mga kababayan natin naliligo mga kabayan sapagkat ang tubig na ito ay meron pong abala mga kabayan, paalala, no, babala ang ating tagapamuno dito na bawal pa po maligo kasi nga po ang tubig dito sa Manila Bay ay hindi pa po safety mga kabayan. So tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan, no, sa oras na ito. Ayan, ating ipapasilip sa inyo mga kabayan na nasa tubig na po sila, namumulot ng basura. Ayan, nakikita natin mga kabayan, no, ang ating magagandang mga mabuting loob, no, na mga taga DPS, no, kahit
araw-araw, no, kahit dito mga kabayan, no, araw-araw silang nandito, no. So yan po mga kabayan, no, minsan mga kabayan tayo po naawa sa kanila, no, nagsishare po tayo ng blessings mga kabayan. So ayan, so tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan, no, sa kanila mga kabayan, no. Ayan, no. Sila po mga kabayan ay nung nakausap po natin sila ay naku po, mababa po ang kanilang sahod mga kabayan. So sabi nga po nila, isa sa kanila ang ating nakausap ay tuloy-tuloy pa rin silang nagtatrabaho mga kabayan, no? Kasi nga po ngayon ay pandemic, mahirap daw po mga kabayan maghanap ng trabaho. So pasalamat pa rin sila kay Mayor Isko, no, na binibigyan pa rin sila ng mga kabayan. Makikita natin mga kabayan, no, ang kanilang sipag po, no, sa bahaging ito, lalong-lalo na sa speaking of paglilinis mga kabayan. So welcome. Ayan, nakikita natin, no, ating po nasaksihan, itututok po natin sa ating video mga kabayan, no, na nasa tubig na po sila. So makikita natin mga kabayan ay marami pong basura ang nasa tubig. So isipin mo kabayan, kung walang liderato, kung walang pangulo na nagbigay ng pansin dito sa Manila Bay, ano kaya ang naging resulta nito mga kabayan? Noong nakaraang mga taon, no, ilang taon po ang nakalipas mga kabayan, napapansin po natin ang Manila Bay ay naku po, maraming basura at ang baho pa ng tubig. Ngayon mga kabayan, masabi natin hindi pa man 100% na wala ng basura ang Manila Bay kasi araw-araw talaga meron talagang basura. Ngunit mabango na po ang tubig. Hindi pa natin sabihin na mabango, ay hindi na po siya mabaho mga kabayan kumpara nung nakaraang mga taon. So makikita natin ang improvement kasi nga po meron tayong presidente na malaki ang puso sa kanyang pag-ayos, no, pag-save sa Manila Bay. So ayan, no, ang napakagandang balita, no, sa ating mga kababayan na nandyan ngayon sa mga abroad, no, mga OFW natin, no, welcome po kayong lahat. So ayan po ang ating pinaka-latest na update po sa inyo sa umagang ito, na palagi po tayong nagbibigay sa inyo ng update patungkol dito. So balik tayo mga kabayan, no, sa ating usapin, no, ano kaya sa tingin nyo, no, kung sino ang manalo, no, maupong presidente after sa 2022 presidential election, maipatuloy pa kaya ang project na ito mga kabayan. So huwag kayong mahiya, mag-comment na po kabayan, no, mag-comment na po kayo mga kabayan, at atin po niyang babasahin ang inyong mga komento. So tuloy-tuloy tayo mga kabayan, no, sa oras na ito. Ayan po ng mga sako po mga kabayan, no, ang kanilang nakukuha. Ayan po, no, kasama na rin yung bangka, no. Ayan. So gandun po mga kabayan, no, ang kanilang ginawa araw-araw po yan mga kabayan, no, sa pagbibigay natin ng ulat, no, dito sa inyo. No, samahan niyo po palagi, no, kung ikaw ay bago pa, paki-subscribe na rin po mga kabayan sa ating YouTube channel. Malaking tulong na rin po sa atin. At paki-like po sa ating video at paki-comment po mga kabayan, no, sa ating usapin, no, kung sino kaya ang maupo na presidente, maipatuloy pa kaya ang project na ito. Yun po ang ating dasal at dalangin mga kabayan, no. Sana po ay maipatuloy pa po mga kabayan ang project na ito. So tuloy-tuloy lang po tayo, no, araw-araw po tayo mga kabayan. Actually may live streaming tayo mga kabayan, no, mga 7 at saka sa hapon ay 5:20 sa hapon after ng work natin mga kabayan. So tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan, no, sa pagbibigay sa inyo ng update. At mega love shout out ng bonggang-bongga sa lahat na nanood ngayon dito sa ating video, no, sa araw na ito. So tuloy-tuloy po tayo, no. Maraming salamat po sa inyong suporta sa lahat ng mga vlogger dito, kay Tropang Bisaya, kay Papa Mark TV, kay Papa Ben TV, sa lahat ng mga vlogger na nandito ngayon sa Manila. Mega love shout out ng bongga. Yahoo. Ingat po kayo palagi. So muli mga kabayan, hanggang dito na lang po magtapos ang ating video. Salamat po, no, sa panonood nyo. Sana po suportahan nyo po ang ating YouTube channel sa ating mga live streaming, sa ating mga premiere at mga upload na video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless us all.